Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved brother Joben Ferrer. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Pang Jesus. Through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Waldes Israel Almeida, O Diyos, kami pinagpapasalamat dahil kami biminsan pa yung pinagkatipon, hallelujah, upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat kami, O Diyos, sa tagumpay na banal na gawain simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patutuo na yung pinagpalang mga anak. Hallelujah. Sa iyong pag-awitan, beloved choir, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos, na kami lagi mong sinasamahan. Mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasapong bahagi tandog, sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, kami po'y dadako na pumahal na Panginoon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Ngunit bago po lahat, kayo po'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumpukan sa aming mga kainaan, sa mga nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalan dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, lalo na po ang iyong malikod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking malabi na sasambitin sa iyong mga anak. Hallelujah, na aming pagka-espiritual na pagsalusaluhan, O Diyos. Hallelujah. At through the earned prayer of our beloved evangelist Pastor Waldes Israel Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Muli palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal. Hallelujah. Napakabuti natin dakilang ng Diyos. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako rin po ibabati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Israel Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Israel Almeida. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din po sa kanilang mahal na anak kay Ate Vincier. At ganoon din po sa ating beloved elders, ating beloved preachers, sa ating kasama po ngayon, minamahal, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Bagamat, hallelujah, ganito na hindi tumitigil ang mga grabing ulan, minamahal. Ngunit hindi naman ganon katindi sa kagaya ng mga nagaganap sa mga ibang lugar sa ating minamahal. Kagaya ng paulit-ulit na nababanggit sa bansang Nepal, minamahal. Grabe, minamahal. Nakakalungkot, nakakapanlumo, minamahal ang pangyayari. Ngunit talagang, grabe, salamat sa dakilang Diyos sa grabing pag-iingat, minamahal. Grabe, tayo dito, minamahal, ilang beses tayong dinaanan dito ng grabing super typhoon. Ngunit talagang ang Diyos ay tinaas ng grabe-grabe, pinotektahan ng kanyang mga anak, minamahal. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. At minamahal, tayo po mag-aral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ating pong ihanda ang ating mga lapis, ating mga ballpen, ating mga panulat minamahal, ating Biblia minamahal. Hallelujah. Ating pong pamagatan minamahal ang ating pag-aaralan na 5 steps to renew our mind minamahal. Tunay minamahal na talagang kinakailangan ma-renew ang ating mind. Hallelujah. Sapagkat kailangan itong mailagak sa mga bagay na makalangit minamahal. Sapagkat isang mahirap na bagay kung sa ating patuloy na paglilingkod ang ating mga pag-iisip ay hindi nakalagak sa bagay na makalangit. Ito'y magkakaroon tayo ng delikadong kaligtasan, minamahal.
Kapag ang ating mga pag-iisip ay naitutuon natin kung saan-saan, at talagang ito'y nakatuon ng ating pansin, napakahirap naman. It really affects our Christian life. Hallelujah. At tunay minamahal, sa araw-araw nating pag-iisip, ay tunay minamahal na naapektuhan ang ating sa pamamagitan ng ating mga bagay na nakikita, ating mga naririnig. Kaya nga ang Biblia, hallelujah, lagi tayong sinasabihan, minamahal, na mga manampalataya na magkaroon ng pagbabagong isip, hindi ayon sa sanlibutan ito, kundi sa katotohanan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, ang ating pambungad na talata. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 2. Kindly po. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, talata 2. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan nga po, minamahal, ang dahilan, minamahal. Talagang dapat ang ating isip, minamahal, ay talagang maituon ayon, minamahal, sa kalooban ng Diyos. Huwag sa sanlibutang ito. Doon, minamahal, talagang sa mga panahong ito, nandun, minamahal, nagkakaroon ng maging grabing takot. Bakit? Dahil talagang itinoon ang mga bagay sa sanlibutang ito. Kagaya niyan, lahat ng pinagpaguran, lahat ng pinaghirapan, grabe, naubos isang kisap mata. Nandun, minamahal, talagang grabe ang paghihirap, grabing sakripisyo para makamta ng mga bagay na meron, ngunit ang kanilang pagkakamali, wala silang pagkakataong maglingkod sa Diyos. Ang tingin nila sa paglilingkod sa Diyos is waste of time. At ngunit doon sila nagkamali, minamahal. Sapagkat lahat ng bagay na meron tayo ay galing sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Maling-mali sila, minamahal. Hallelujah. Kaya, minamahal, mapalad tayo sa lahat ng mapalad dahil binuksan ng Diyos ang ating mga pag-iisip. Talagang napagtutuunan natin, minamahal, kung ano talaga ang mahalaga. Salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Una po, minamahal, sabi dito, minamahal, so how can we renew our minds, minamahal? Una po, minamahal, fill your minds with God's Word. Punuin daw natin ang ating sarili. Atin daw pag-aralan, dapat lagi tayong mag-aral ng salita ng Diyos. Hallelujah. Nahi po pag talagang mapuno tayo ng kaalaman. Sa totoo lang, minamahal, sapagkat ang banal na kasulatan, yan ang ating mapa, yan ang ating guide, minamahal. Kaya kinakailangan talaga dapat aralin araw-araw ng ating mabuhay. Yan ay pagkain ng ating spiritual at yan po ang ating mapa patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Awit, Kapitulo 119, talata po ay 11. Kindly po. Amen. Ganito pagkakasabi, ang salita mo ay aking iningatan sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa totoo lang, minamahal, napakahalaga na talagang ang ating laging ipasok, lagi natin pag-aralan ng salita ng Diyos sa araw-araw ng ating buhay bilang pagkain ng ating spiritual. Dito pa, minamahal, hallelujah, kung ano ang laging pumapasok sa ating isip, eventually napuproseso ito sa ating mga puso. The more napupuno natin ang ating mga pag-iisip ng salita ng Diyos, the more ng ating pag-iisip ay umaayon sa kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kung kailan tayo lagi nag-aaral, minamahal, ang ating mga pag-iisip umaalign lagi sa kalooban ng Diyos. Hallelujah. Sapagkat yan ang nagiging buhay natin. Hallelujah. Kaya sabi nga, minamahal, hallelujah, yan daw ang ating laging gagawin upang ating maganap ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. At ang pangalawa po, minamahal, hallelujah, replace lies with truth. Na talagang ating sanayin, minamahal. Ito sa totoo lang,
may mga ilan pa rin na talagang minsan talaga hindi nawawala. Na talagang, kaya dapat lagi i-practice lagi ang maging totoo lagi, minamahal. Sapagkat isang mahirap na bagay, minamahal, kung meron tayong mga na pagkakamali, na nasabi, na para bang tayo nakapagsinungaling, na kung saan, minamahal, magkakaroon ka lang ng grabing takot. Meron ka lang laging kinatatakutan, minamahal. Isang mahirap na bagay. Hallelujah. At talagang dapat natin manatili sa katotohanan. Ating pong basahin, minamahal, dito sa paaklat ng 1, Kapitulo 8, ang talata po ay 32, kindly po. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 8, talata 32, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo na pero mamahal na Panginoon. Sa totoo lang, minamahal, napakaraming kapighatian, minamahal, nang dahil sa kawalang katotohanan. Marami talaga yan ang malaking pagkakamali natin minsan na tayo hindi, lalo na dati sa ating mga buhay, na wala tayong takot, magsinungaling, akala natin parang normal lang, akala natin parang okay lang. Pero nandun minamahal ang nagiging kapalit sa ating mga nagagawa, minamahal. Na talagang nandun minamahal, talagang nagiging miserable ang ating mga buhay kapag kayong wala yung katotohanan. Ngunit ang katotohanan ng Diyos ay nagpapalaya sa isang tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ang pangatlo po, minamahal, hallelujah, guard what enters your mind. Bantatin daw, bantayan, minamahal, kung ano yung laging ating ipinapasok sa ating pag-iisip. Na talagang tunay, minamahal, na ating bantayan, minamahal. Sapagkat pag pumapasok sa isip, minamahal, at nandyan naturally, minamahal, papasok yan sa ating puso. Ating basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 4, ang talata po ay 23. Kindly po. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 4, ang talata po ay 23. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap, sapagkat dinadaluyan ng buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sa totoo lang, kung ano ang lagi nating napapanood, lagi nating naririnig, at ang ating nabubulay ay tunay na nakakaapekto ng ating spiritual na buhay. A renewed mind requires careful choices, minamahal. Kailangan nating talagang maging wise na ating talagang piliin yung mga bagay na ating nakikita, naririnig, lalo na minamahal ang social media. Na talagang lagi nating napapanood kung hindi tayo magpapaka-wise, minamahal, lalo na sa ating mga anak, sa mga maliliit, minamahal. Nandun, minamahal, na basta-basta na lang pinapanood ang mga bagay-bagay. Minsan may mga malalaswa, minsan kung ano pa, may mga satanic pa na mga panoorin. Minsan yung mga drama, hanggang sa ang ilan ay nawili na, nanood, naubos ang oras, wala na tuloy oras ng pagpupuri sa Diyos. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. Sapagkat sa totoo lang, ang pagkakalkal ng social media, minamahal, minsan, talagang hindi mo mamamalayan yung oras. Kahit nga yung bata, minsan, hindi mo na mautusan. Dahil busy pa, hindi ka pinapansin pag inuutusan mo. At minsan din, minamahal, yung isang buong pamilya na may hawak ng cellphone, magkakasama sila sa loob ng bahay, pero hindi sila halos nag-uusap. Ang kaharap nila pare-parehas, cellphone, minamahal. Minsan yung banding ng pamilya, minamahal, nasisira, minamahal. Dahil sa hindi paggamit ng tama. Kailangan natin ng cellphone, minamahal. Kailangan natin ng impormasyon. Pero dapat, sabi ng Biblia, gamitin natin ng tama, minamahal. Salain ng mga bagay, be wise ang mga Kristiyano dapat, minamahal. Dapat kung oras ng pagpupuri, talagang oras ng pagpupuri, yung mga panoorin, lalo na pinipili, lalo na sa ating mga kabataan, minamahal. Dapat pinipili yung mga bagay na ayon lang sa kalooban ng Diyos at yung ating mapapakinabangan lang, minamahal, lalo na sa ating spiritual na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sa panahong ito, minamahal, nasa huling araw na po tayo, minamahal. Kung tayo patuloy pa mamumuhay
lalo na sa impluwensya ng social media at hindi natin mabantayan ang ating mga sarili, pati ang ating mga puso minamahal, siguradong manlalamig tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At tunay minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, lagi ka dapat sumaayon sa kalooban ng Diyos. Dapat pigilan mo yung sarili. Kung nawiwili ka na, tigilan mo na. Dumalangin ka sa Diyos. Piliin mo ang kalooban ng Diyos kaysa sa mga panonood ng mga bagay na alam naman nating ikapapahamak natin. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon. At ganon din minamahal sa ating mga naririnig. Talagang maapektuhan ka dyan bilang Kristiyano. Naririnig mo, nakagrupo ka sa mga kaklase, nagkukwentuhan ng mga bagay na malalaswat, bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kung hindi mo mapapakinabangan, lumayo ka, kapatid. Huwag mong panatiling ipandinig ang iyong mga tenga sa mga bagay na walang kabuluhan. Maaapektuhan ka, kapatid. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher, makinig ka ng ilang minuto lang sa terorista, magiging terorista ka na rin. Isang mahirap na bagay, minamahal, ay lalo pa yung mga ganyan, minamahal. Kaya, minamahal, magpaka-wise, minamahal, sa mga bagay na maging ating naririnig at nakikita, sapagkat inaapektuhan talaga, minamahal, ang ating spiritual na paglilingkod, minamahal. Hallelujah. Atin din pong basaan, sabi dito, minamahal, ang kaapat, focus on what pleases God. Atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Pilipos 4:8, minamahal. Kindly po. Amen. Ganito ang pagkakasabi, katapos-tapusan mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Amen. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, minamahal, hallelujah, kung ano daw yung mga bagay na nakalulugod sa Diyos. Atin daw pagtuunan ng pansin yung mga bagay na nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang Biblia, minamahal, at maging sa ating patuloy na pag-aaral, minamahal, talagang tayo laging tinuturuan at talagang lagi nating isipin ang mga bagay na nakalulugod talaga sa Diyos. Gaya na lamang halimbawa, minamahal, ng laging pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing oras na may panambahan, minamahal. Laging magpuri, araw at gabi, maging sa ating mga tahanan, minamahal. Magtapat sa pagbibigay. Laging handang magsabi ng kabutihan ng Diyos. Saan man mapunta, laging magpatotoo, laging mag-share, minamahal. Yan dapat ang laging gawin ng isang Kristiyano, minamahal, hallelujah. Tignan lagi yung mga bagay na nakalulugod sa Diyos upang hindi natin pagsisihan, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Sapagkat isang dakilang bagay kapag tayo nandun na talagang, sabi nga, manalangin kayo na huwag bumalik ang mahal na Panginoon, hallelujah, sa taglamig. Sapagkat kung tayo mananatili sa ganito, minamahal, na mga bagay na ating mga nakikita at nananatili at hinahayaan natin, minamahal, baka abutin tayo ng lalamig ng ating dakilang Diyos. Maganda, minamahal, dapat maabutan ng mahal na Panginoon ang isang Kristiyano na on fire sa ating paglilingkod, na talagang ating ginaganap ang kalooban ng Diyos ng masikap, hallelujah. At talagang tayo laging dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais sa atin ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At ang panglima po, minamahal, hallelujah, let the Holy Spirit transform you. Hayaan mong banal na Espiritu, minamahal, na baguhin ka, minamahal, at huwag mong i-resist. Talagang sumunod ka sa kalooban ng mahal na Panginoon na dinidikta sa iyo ng Espiritu Santo, minamahal. Atin po basahin, minamahal, hallelujah, dito sa aklat po ng Galatia, Kapitulo 5, ang talata po ay 16. Kindly po. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 5, talata 16, sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung atin daw minamahal, hallelujah, na talagang tayo magsunod sa Espiritu, minamahal, ayon tayo magsilakad ayon sa Espiritu, minamahal, hindi natin masunod ang ayon sa laman, minamahal. Na talagang pag lagi natin pinapakain
ang ating kaluluwa ng salita ng Diyos. Lagi tayong nagsisilakad ayon sa Espiritu, minamahal. Talagang mapalalayo tayo sa mga bagay na ikapapangarap natin. Na talagang yan na dapat, minamahal, hallelujah. At tunay, minamahal, na talagang hindi natin magawa, minamahal, hallelujah. Tunay na ang pagbabago natin ay hindi natin magagawa ng atin lang, minamahal. Kailangan natin ng Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Para tayo mabago, minamahal. Talagang kailangan natin siya, minamahal, para tayo baguhin, minamahal. Ang renew ng mind, minamahal, hallelujah, hindi lang daw yan, minamahal, sa one-time event. Hallelujah. Yan ay talagang, it's a daily choice. Dapat, minamahal, talagang dapat laging sa araw-araw, minamahal, piliin, minamahal, ang ayon sa kalooban ng Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Na talagang lagi nating idalangin na sa araw-araw na lagi tayong makasunod sa kalooban ng Diyos. Lagi talaga dapat stay connected lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat pagluhod, lagi natin niyang idanadalangin na tayo makasunod araw-araw sa kalooban ng Diyos, minamahal. Sapagkat isang mahirap na bagay, minamahal, dahil sa ganang atin talaga, minamahal, sabi nga ng Banal na Kasulatan, hindi natin kayang mag-isa. Hindi natin magagawa yan, minamahal, kung di tayo tutulungan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lagi tayo, minamahal, hallelujah, magbasa ng salita ng Diyos. Yan para mapanatili natin, minamahal, yung ating pag-iisip, minamahal, ng mga spiritual na bagay. Lagi tayo magbasa ng salita ng Diyos. Palitan ang kasinungalingan ng katotohanan. Bantayan ang ating pag-iisip. Mag-focus, minamahal, sa mga bagay na nakalulugod sa Diyos. At lumakad ayon sa Espiritu. At kung ang pag-iisip mo'y tunay na minamahal nagbago, sigurado magbabago ang buhay mo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah. Kaya nga mga minamahal, laging dumalo lagi sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Tuwing banal na gawain, dapat dumalo. Sapagkat dyan tayo nililinis ng dakilang Diyos. Kaya ito'y laging paalala ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, na talagang napakalaking bagay yung tayo nakakadalaw, lagi nakakapakinig ng salita ng Diyos. Para talagang tayo malinis at talagang lubos, minamahal, hallelujah, na maganap ang transformation na nais ng Diyos sa atin. At talagang tayo magpalinis, wag na talagang mag-resist. Sabi ng unang 1:7, minamahal, if you walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanse us from all our sins. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa totoo lang, ba't tayo nililinis ng dakilang Diyos? Ano ba talaga ang gusto ng Diyos na transformation ng isang tao? Bakit tayo tunay na kinukuskus, kaya laging tayo nire-require, minamahal, na laging dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon? Sapagkat sa totoo lang, merong nais ng Diyos na tayo maging minamahal. Na talagang ito'y hindi biro-biro, minamahal. Sapagkat sa pagdating ng paghuhukom, ito ang hahanapin ng Diyos sa atin. Hindi ng mga bagay na meron tayo, minamahal. Hallelujah. At talagang minamahal, hallelujah. Ito talaga, minamahal, ang dapat nating pagtuunan lagi ng pansin, minamahal. At nandun, minamahal, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod, ang tunay na minamahal na gusto ng mahal na Panginoon hanggang sa tayo magkaroon, minamahal, na tunay na pag-ibig sa ating kapwa na gaya ng pag-ibig natin sa ating mga sarili. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais ng Diyos na masunod, minamahal. Ang gusto niya, minamahal, tayo maging maibigin sa ating kapwa, lalo na sa ating kapwa mananampalataya. Na talagang sapagkat itong pangalawa sa utos ng Diyos, na ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng inyong sarili. At yan ang nais ng Diyos, kaya tayo patuloy na nililinis, kaya tayo nire-require, minamahal, na dumalo lagi, minamahal, sa banal na gawain ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi nga po, minamahal, hallelujah, dito ng aklat ng 1:13-35, na sa ganito'y makikilala ng lahat ng mga tao na kayo'y aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
At ganito rin ang sabi, minamahal, dito sa 1:15-12, ito ang aking utos na kayo'y mag-ibigan sa isa't isa gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Grabe yung mga bersikulong yan na iniwanan sa atin ng dakilang Diyos na talagang nais na ipagawa sa atin, minamahal. Hallelujah. At sinabi pa rin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 4, ang talata po ay 8, una sa lahat ay maging maningas kayo sa inyong pag-iibigan, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng karamihang kasalanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ito, minamahal, ang katapusan ng lahat. Talagang isang mahirap na bagay talaga, minamahal. Sa ating patuloy na paglilingkod, lahat ng bagay ay mauuwi dito, minamahal. Na talagang hindi na komplikado ang mga bagay-bagay, isa lang ang nais ng Diyos. Talagang ito'y magkaroon tayo ng tunay at tapat na pag-ibig. Hindi pag-ibig na pagkukunwari pag may nakakakita lang. Hindi pag-ibig na namimili ng iibigin, namimili ng kakaharapin, minamahal. Hindi ganon ang nais ng Diyos. Sa harap ng Diyos, lahat ng mga Kristiyano at nilang pantay-pantay sa harap ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13, ang talata po ay this. Ganito po ang sinasabi, ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin ito, minamahal. Ang pag-ibig pala sa ating kapwa, ito ang katuparan ng kautusan. Ito ang gusto ng Diyos nating maging minamahal. Yung tayo maging maibigin ng totoong pag-ibig sa ating mga puso, minamahal. Na dapat nating kaya tayo pala nililinis ng Diyos para maalis yung mga ating mga impurities, minamahal. Para magkaroon pala tayo ng tunay na pag-ibig. Tayo tunay na nagmamahal sa ating mga kapwa. Dadaloy sa ating puso ang grabing pag-ibig, minamahal. Napakabuti ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, sa totoo lang, maraming tao, lalo na ngayon, minamahal, na hindi nila napaglalaanan ng spiritual. Dito sa labas natin, maraming bilyonary mga tao, wala silang oras sa paglilingkod. Sa totoo lang, pagdating ng paghuhukom, hindi titignan ng Diyos, hindi tatanungin ng Diyos kung ano ang narating mo, kung ano ang minamahal katungkulan mo. Hindi tatanungin ng Diyos kung gaano kataas ang yung pinag-aralan. Hindi tatanungin ng Diyos kung gaano kalaki ang laman ng iyong bank account. At lalo't hindi tatanungin ng Diyos kung gaano karami ang iyong sports car, lahat ng luksuryong buhay na meron ka. Hindi yan tatanungin ng Diyos. Ang tatanungin lang sa iyo ng mahal na Panginoon, kung talagang umibig ka ba sa iyong kapwa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa paghuhukom, ating mapapatunayan kung paano pinapapasok ng Diyos ang mga taong pili at inayawan, minamahal, na ayon sa kanilang gawa, ay tunay na nandito sa banal na kasulatan, minamahal. Kaya sabi ko nga, minamahal, pag-ibig talaga, minamahal. Ang nais ng Diyos na mayroong magkaroon tayo ng tunay na pag-ibig. Ating pong basahin, minamahal, kindly po, pakibasa po. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 31 hanggang 46. Kindly po. Amen. Dito po sa Mateo, ang kabanata ay 25, ang talata ay 31 hanggang 31 hanggang 46 po. Amen. Praise the Lord. Datapwat pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kalwalatian na kasama niya ang lahat ng mga anghel, kung magkagayoy luluklok siya sa luklukan ng kanyang kalwalatian at titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa at sila'y pagbubukdin niya na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing at ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy sasabihin ng hari sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama,
Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at ninyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayo, sasagutin siya ng mga matuwid na mga nagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin o nauhaw at pinainom ka? At kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka o hubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamalit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Kung magkagayo, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayo mga sinumpa at pasaapoy na walang hanggan, na inihanda sa diablo at sa kanyang mga anghel. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo ako pinakain. Ako'y nauhaw at hindi ninyo ako pinainom. Ako'y naging isang taga-ibang bayan at hindi ninyo ako pinatuloy. Hubad at hindi ninyo ako pinaramtan. May sakit at nasa bilangguan at hindi ako dinalaw. Kung magkagayoy, sila na may magsisagot na magsisipagsabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom o nauuhaw o isang taga-ibang bayan o hubad o may sakit o nasa bilangguan at hindi ka namin pinaglingkuran? Kung magkagayoy, sila'y sasagutin niya na sasabihin, katotohanang sinasabi ko sa inyo, na yamang hindi ninyo ginawa sa malilit na ito ay hindi ninyo ginawa sa akin. Sa 46, at ang mga ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan. Datapwat ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Napakalinaw yan, minamahal, na hindi ang mga bagay na meron tayo ang ating ihaharap sa ating dakilang Diyos, kundi yung kung paano tayo umibig sa ating kapwa. Kaya minamahal, hallelujah, kaya sabi nga ng banal na kasulatan, i-train ang ating mga sarili. I-focus sa mga maka-spiritual na bagay. Sapagkat pag hindi tayo mag-focus, minamahal, hindi yan mabubuo. At lalo tigit laging dumalo sa mga nagawain ng dakilang Diyos. Sapagkat dyan tayo nililinis, kinukuskus ng dakilang Diyos, minamahal. Kaya minamahal, minsan nakakalungkot na bagay, minamahal, lalo na marami lang tayo minamahal pag linggo. Ngunit minsan, gagaya ng to overnight, kukunti tayo minamahal. Tunay minamahal, grabing pagpapala ng Diyos, grabe kabuti ng Diyos na tayo talagang tinutulungan lagi sa araw-araw ng ating mga buhay. Nandun minamahal talagang, kung sa ganang atin lang minamahal, hindi natin magagawa yung mga bagay ng ganito minamahal, kundi dahil sa tulong ng ating dakilang Diyos. At lagi tayong inaaralan ng pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga mangangaral minamahal, upang tayo talagang maperpekto, malinis talaga minamahal, at talagang minamahal, maiayon-ayon dun sa nais ng dakilang Diyos na gustong transformation ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang tayo maging maibiging Kristiyano sa ating kapwa-tao at lalo digit sa ating kapwa mananampalataya minamahal. Na talagang magkaroon ng tunay na pag-ibig. Tignan nyo minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, ang unang utos, ibigin mo ang Diyos unat higit sa lahat. Buong kaluluwa mo, buong isip mo, buong lakas mo, at ibigin mo ang kapwa mo na gaya ng iyong sarili. Ngunit ang totoo pala naman mahal, ang pag-ibig mong totoo sa iyong kapwa ay pag-ibig mismo sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Mga pagpapalang ito minamahal. Kaya minamahal, tandaan natin, lahat ng ating kapwa, isipin mo, ano man ang gagawin mo sa iyong kapwa, ay sa Diyos mo ginagawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder. Tayo awitan natin pinakamamahal na Panginoon. Beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Leo Rodriguez. Tayo po ito mga minamahal. Atin pong awitan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gumising na po tayo mga minamahal. Sama-sama nating purihin nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head,
sing of the goodness of God. And sana pa ba? I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Mahal kita, walang hanggang ang iyong biyaya. Buong buhay, hawak mo sa iyong mga kamay. Mula sa aking pagmulang hanggang sa paghimbing, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Hallelujah. Ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Pag-ibig mo ay siyang gabay sa kasakitan. Nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, o Diyos aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Hallelujah.
Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa buhay. Ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mga minamahal, bakit hindi pa rin natin binigyan gano'n ng halaga ang nangyari sa ating mundo ngayon, mga minamahal? Doon na ba tayo magsisi? Doon na ba natin gaganapin, hallelujah, ang kalooban ng Diyos kapag nariyan na yung grabing trahedya? Mga minamahal, hanggat may panahon pa, ibigay natin ang tao sa pusong pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi nating isipin, mga minamahal, na ang Diyos ay pag-ibig. Hallelujah. Kung mayroon man tayong, hallelujah, hindi nagugustuhan, ipag-pray natin, mga minamahal. Kung mayroon tayong mga kapatid, hallelujah, nanlulupaypay, ang gagawin natin, mga minamahal, kailangan i-comfort natin yan. Kapatid, hallelujah, tumayo ka, hallelujah. Buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran. Bakit, hallelujah? Hirap na tayong magpalakpak sa ating kamay. Nung panahon na kailangan pa natin ang mahal na Panginoon, ibinibigay natin, hallelujah, ang grabing pagsakripisyo, pagpupuri, pag-aayono, pagdadalo, hallelujah, na hindi uma-absent. Ngunit nung ipinagkaloob sa atin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nariyan, mga minamahal, hallelujah, na napakahirap na natin siyang pasalamatan. Huwag ganon, mga minamahal, hallelujah. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, hallelujah, grabe ng ulan, hallelujah. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo iniingatan yung iba nating mga kababayan, nandyan, mga minamahal, lumubog na yung mga tahanan sa baha. Ngunit tayo, kinahabagan tayo nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Hindi tayo lumubog. Hallelujah! Hallelujah! Nakakadalo pa tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dapat, hallelujah, pasalamatan natin na to sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya lagi nating, hallelujah, pinapanalangin na kapag tayo ay nandito sa ating banal na gawain, mahal na Panginoon, mga minamahal, ibigay ang tao sa pusong pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Sundin ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Ating mahal na Pastor Blistrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Purihin, luwalhatiin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, mga minamahal, hallelujah, magpakainit na po tayo, hallelujah, sa mga kapatid nating hindi na po natin, hallelujah, nakakapiling. Sabihan natin sila, mga minamahal, na namimiss na sila na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hinahanap na sila na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Habang may panahon pa, hallelujah, sama-sama nating pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lagi nating bulay-bulay na kabutihang ginawa niya sa ating buhay. Huwag nating tipirin na magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil minsan hindi niya tayo tinipid, hallelujah, sa mga kahilingan natin, hallelujah. Buong buo itong binigay na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya suklian natin ito, hallelujah, ng pasasalamat na walang hanggang. Cause all my life you have been faithful. Hallelujah.
And all my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Opo, dakila't mapagpalang ang manapin sa langit. Mahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sumaga ito. Sa kalayaan, hallelujah. Sa pag-iingat mo po sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah, sa lahat ng mga kalamidad. Mahal na Panginoon Hesus, ingatan mo po kami, hallelujah, na huwag kaming mawalay sa iyong banal na gawain. Bagkus pagkapitin mo kami ng gusto, mahal na Panginoon, hallelujah. At ingatan mo po ang lahat ng aming mga, hallelujah, pagkakitaan sa araw-araw. Mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah, na huwag mo kaming iwalay sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon, hallelujah. Kailangan, mahal na Panginoon, tulungan mo kami, hallelujah, na i-comfort, hallelujah, ang bawat isa sa amin, hallelujah, na ng lupaypay na, mahal na Panginoon. Palakasin mo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Ilayo mo kami sa lahat ng makapahamakan, hallelujah, sampo ng aming mga mahal sa buhay. Mahal na Panginoon, hallelujah. Salamat ng marami, hallelujah, sa mga dakilang himala at pagpapala na ipinagkaloob mo sa amin. Hallelujah, na ito po'y aming tinatamasa. Panghawakan mo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ito po ang aming samot panalangin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mga minamahal, hallelujah, kung tayo po may mga karamdaman, yung ating kanang kamay ilagay sa ating ulo, yung kaliwa nating kamay ilagay, hallelujah, tapat saan mang uring karamdaman yan, mga minamahal. Kung mayroon tayong mga personal na problema, hallelujah, itaas ang dalawang kamay, walang imposible sa mahal na Panginoon. Kung mayroon tayong mga loved ones na nais, hallelujah, nating masave sa banal na gawain, walang imposible, itaas ang dalawang kamay, mga minamahal. Hallelujah. Tayo manalangin. Hallelujah. Upo, dakilat mapagpalang ang namin sa langit. Sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang, hallelujah, mga karamdaman, cast out in the mighty name of Jesus, demonyong, hallelujah, lagnat, ubo, sipon, hallelujah, trangkaso, lahat ng mga uri ng mga cancer, arthritis, gallstone, hallelujah, kidney, hallelujah, COVID-19, hallelujah, diabetes, hallelujah, lahat mga uri mga kanser, sa pangalan ni Jesus, demons of doubts, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, glory to God, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, hallelujah, at tayo po'y tumalo ng 3 beses, at wag pong magbiro, mga minamahal. Ang kinina po natin, mga minamahal, hallelujah, ang mga kagalingan na yan, hallelujah, na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tayo po'y tumalon 3 beses at sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, huwag magbiro. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Glory to God, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, sa ating po mga live